Hello to my YouTube channel. Favorite natin si Kaisin kasi cute siya at cute, maputi, like what? Like, sweet po talaga siya, mas lang siya. Na mabago na ang pagkilo sa dormitoryo. Noon ay may init na sakit ng katawan. Kaya siya kinuryente ni Tadena. Nakita rin ng saksi kung paano napasigaw daw sa sakit si dormitoryo habang umiiwas sa pinsan. Huwag mo naging Bilang daw sa pangunguryente. Bakit ano sa'yo yan? Ang saksi at si Darwin na maghalikan. Nasaksihan ito ng iba pang kaklase ng dormitoryo. Ay sa si Darwin na maghalikan, nagsabi Whatever. ang salita habang Kasi slime namin. Dirty na yan. natutuwa siya sa mga Ay. Pumilit. Oopsie. Sorry guys. pumilit. Pumilit. Para kung daw ang sa dormitoryo gamit ang video. Isang beses nagpapasa sa dormitoryo at hindi Sorry po yan sa kanya guys kasi tapos daw ng mga pangunguryente at lalaki po yun na ignorante ng slime. Ano, alam niyo, ignorante yung ngayon na nakakita ng slime. Hindi naman na. I know. Kasi sa school namin, merong slime. Umalis na daw sa saksi. Merong 5, merong 10. Pero malaki. Ito pala yung isa. Oh. Ito yung laman ng isa. Ito. Binili namin pero few minutes fake for yun. Ito po yun. Pag nakagawa na kami ng slime, ito namin ilagay lahat. Oops. Actually, ano po pala, slime. ang name ng TikTok ko, Linda Saransa. Pero exchange ko po na yun ang Liza Saransa. Sorry for that. Ay, Makita niyo po yung account nitong vlog, Linda Saransa, kasi hindi ko yan aking cellphone. Wala pa akong cellphone. ano lang sa po yan. Facebook. Add niyo po kami sa Facebook. Sorry po talaga. There. Saan yung slide? Ang pangalan ko pala sa Facebook ay Del Fernández El Domingo. Hanapin niyo lang doon. Kung sino maganda doon. Yung naka-Bisinta uniform. Bisinta yan apa. Sa Nograles. I-open mo nga. I-open mo nga. Nakatira po kami sa Davao, Ecoland. Davao, Ecoland. Tapos, kita mo yan, merong convenience. Bisya to. Kaya to, bawal nyo makuhan. Bawal nyo malaman. Sa totoo lang po, hindi po kami marunong magkatagalog. Try. Pero meron kaming vlog na magtagalog kami, kung yun, English, speaking, Kung kailangan mag-Bisaya, mag-Bisaya. Kung kailangan mag-English, English. Kung kabalo English, kung alam mo ng English, translation. kung sabihin niyo po sa amin na anong favorite song niyo kasi sising namin po. Comment down below. Huwag niyo kalimutan Hindi po kami marunong mag-edit. Magpaturo lang kami. Please like and subscribe. Bye-bye. Thumbs up.